Magandang araw sa lahat ng mga katablers. Dito tayo sa babaw ng barko, dito tayo sa Seaford. So, unting tiis lang mga katablers. Dito talaga ang buhay OFW. Minsan may mga pagsubok na hindi natin alam. So, tiis-tiis lang muna sa trabaho kasi dito kasi sa ibang bansa, kahit na malakas yung ulan, trabaho pa rin. Ito, napakataas. Napakataas ko ng mga katablers. Ito tayo sa shipyard, kinakailangan lang talaga na is ang kinakailangan. So, kasi pag mga OFW kasi yung iniisip nila, yung mga pamilya sa Pilipinas, yung mga anak kahit na pagod sa trabaho, pero kinakailangan talaga magtiis at saka focus sa buhay. So, napakasarap ng isang tunay na Pilipino sa salita at sa gawa. So, ganito mga tablers, kahit na malakas yung ulan, trabaho pa rin. So, delikado lang kasi yung dito ka lalim mga katablers. So napakalalim talaga. So ingat lang kahit na ganito yung sistema, importante na i-enjoy lang natin ang life habang buhay may pag-asa. So may pagkakataon mga kaibigan, huwag mawala ng pag-asa habang buhay may liwanag. So, ingat lang mga tablers, napakalakas yung ulan kasi sa sobrang lakas ng ulan, delikado kasi nasa taas ako. So, ingat lang, ingat. God loves you. Jesus loves you. God loves you. So, tingnan nyo mga tablers sa likod ko. Kaya meron ng great tao, trabaho pa rin kahit na malakas yung ulan. So, ingat, ingat. God bless, God bless, God bless, God bless. Jesus loves you.